Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ining mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Mayong gabi, Banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamo tanan? Nagapamati na kamo diri sa Iloilo Night Watch, sa Iloilo Newsline. Mabatian man kita sa Gimaras Newsline. Sa atong mga listeners sa abroad, kumusta na kamo? Mayong aga, mayong udto, mayong gabi sa inyo. Sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Gimaras Antique Aklan kapis Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mayong gabi sa aton nga mga kanyusline. Diraman sa syudad sang Cebu sa Dumaguete City, kag sa Palawan, Mindoro, sa Mindanao, sa Luzon. Mayong gabi mga kanyusline. Sa subong nga gabi may mga issues kita nga hatagan sa pagdamon. Nga aton nini isa-isahon, aton sipad-siparon. Ang aton nga manatipon nga mga balita. Pero standby lang anay sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers kay unahon natong dugay-dugay at check ang local pag-asa. Base may mga mensahe kamo dira, ipadala lang diri sa Iloilo Newsline. Kaya aton nina pagabasahon, ilabi nang inyong pa-shoutout. No, padala lang diri. Kay nung Juning Guadalupe sa nga Kagamutan Norte, Liganes, mayong gabi. Pero man kay Richard Superio, kay Tintin Superio, kay Bingbing, no? Laila, ay Bingbing da, mayong gabi, advance happy birthday. Sa taga Kagamutan na Norte, advance happy fiesta. Sa ilabi na sa kay Manuel da kay Eden. Ay nung ayo sa pamilya Superio. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline. Sa mga katapos sa media nga nagamonitor, sa mga taxi drivers nga nagamonitor kag sa mga jeepney drivers. Salamat gid. Samtang ginahulat-hulat naton ang local pag-asa, standby sa atong mga listeners. Diri kita sa pagplastar sa aton nga mga headline. President Rodrigo Duterte nagpahayag sa mga lawmakers nga ubaya o kung napabaya na lang ng isabong operations nga solbaron nila mismo ng ilang mga problema, ilabi na ang mga pulis may katungdanan na di sa pag-solbar sa 31 ka mga sabongeros nga nagkalamising. Ginakabing very ano ni man? Ano ni sa kunoy? Ang parte ni? No? Si pamulitika ni. So standby yan sa atong mga listeners, i-check nato na local pag-asa, yara na sa atong linya si weather forecaster Charlie Depra. Iloilo Newsline Weather Update. Mayong gabi. Yes sir, mayong gabi sa tagal niya. Tagpalamati, kagabi wala sa Iloilo Newsline.
Ari po sa uling nakasang panahon karon niya at Marso 17, 2022. Istali sa karon dati po sa bilog mga pungsod. Kung sini nga sistema diri sa atin sa Western Visayas, padayon kita maka-experience ang kundi sa magalumon at magalumon. May mga posibilidad sa mga isolated mga pagkulahan sa kanila trato sa high thunderstorms. Mahina tugtog makasarangan niya hangin, magkakasilangan, paapit na silangan. Makadalas ang makanatugtog makasarangan niya pagbalik sa kadagatan. Ang sa atong temperatura na sa Cavite City, tugtog sa 2 degrees centigrado. Ada naman agad ito ng alas 6 sa hapon, nagadutlak, alas 5 buwas sa akin. Pagdating na kuling lakas ng panahon, hindi dire sa Iloilo at sa Iloilo. Sugod na ang dry season? Yes, sa karon na terminate na ang atong next monsoon ang hapon nga ato pag ini magasugod na ang atong dry warm. So, umpisa pa sa nagligad nga inadlaw, dry season na kita, bot ang balon, tig-ilinit na. Yes, sir. Mainit ang atong chimpo kag adulong tika sa dry season naton kag mapaon na sa atong chimpo sa magkatla. Oo, how long ini nga maka-experience kita sa grabing init? Yes, sa sugod subong adlaw maka-experience kita sa mainit nga chimpo. Pero sa gihapon na kapisan nga mainit ang atong chimpo sa hapon na prone sa hapon ang mga thunderstorms. Oo. Kay grabe init, mga pilaihan to ang nakarehistro dira sa inyo sa Pag-asa? Yes, ang aton nga temperature kainan na 27 to 32 degrees Celsius. Aton nga index na sa 32 to 7 degrees Celsius. Oh, no, so delikado ginini sa may mga edad-edad na. Magwa, yes, no? Ano oras ang dapat nga hindi dapat sila magwa cha? Yes, likaw na to ang mga strenuous activities na to labi na sa ugto mga alas 2 ang hapon, sir. Oo. Pertik init yun. Bisan pa gaya mga alas 4, init pa sa gyapon. Yes, sir. Atong pagkalim pa na, mag-inom sa madamong permit na tubig para hindi kita mag-outbreak. Oo, inom lang damo tubig. Sige. Cha, madamo nga salamat. Kag mayong gabi. Welcome, sir. Mayong gabi, sir. Mayong gabi. Iloilo Newsline. Weather Update. Trantay 2 minutos na nakaligad sa alas 9 ginadolong sa inyo sa Pinang sa Flower Shop nga nahamtang sa Isnart City proper gagay ini ginapanagiyahan ni Cyril Tacosalmi. Pwede ka mo makatawag sa iyang mobile number 0920-825-6483 0920-825-6483 o kung 0916-786-8896 0916-786-8896. Pwede man ka mo magbakal sang itlog sa Eger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Eger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Priska, kag barato. Pwede ninyo matawagan sa landline si William kag Josie Lagman 5230039 5230039 o kung 0947-856-4729. 33 minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon ka mo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. Mabatian man kita sa Gimaras Newsline. Sa aton dira nga mga listeners, standby kay padayon naton ang dugang naton nga mga headlines. Department of Trade and Industry ginastadihan ang suggested retail price sa mga selected products. Mayaran man kuno sila nga SRP nga ipatuman sa mga selected products suno sa DTI. Sa dugang pagid nga balita na Secretary Francisco Duque III sa ang Department of Health nagpahayag nga hindi pa tsimpo nga kakason ang face mask. Hindi pa kuno tsimpo, walay sapayan nga yaran na kita sa new normal. Hindi pa tsimpo nga kakason naton ang face mask.
So ibalon nato ni karon ng dugang nga mga impormasyon sa mga listeners naton sa probinsya sang Iloilo. Halong-halong gid kita kay ti pakadto na sa Tigkiriwi May mga nagaluluntad na nga mga insidente pero halong-halong lang kita sa mga listeners man naton sa mga nagapakahapos hindi man kamo sagad pakahapos, hindi kamo sagad nga pinanghold up o kung pinangawat magpisan kamo para nga mayara man kamo ganaron, hindi kay bantayan nyo ang iya kaiban kag sublion. So ang mga pulis naton naka-alerto, ang pulis naton sa probinsya sang Iloilo sige ang ila alerto ni kay briefing man sila sang ilang provincial director Police Colonel Adrian Acolyador. Standby sa mga listeners, standby sa mga viewers kay i-check man natong karon ang report ni Newsline Danny Villasis na gikan sa Guimaras. May mga balita naman to sa Guimaras, ilabi na ni sa mga kabataan nga sige sa gyapon dala sa mga motorsiklo nga wala sang nagakaigo nga lisensya. 35 minutos na nakaligad sa alas 9. I-check man natong karon ang press con ni Iloilo Governor Arthur Toto Defensor. Kaya ang probinsya sang Iloilo nagapabilin sa alert level 2 samtang ang syudad yara na sa alert level 1. Kaya na, damo-damo na pasahero, grabe ng traffic naman, no? Grabe ng traffic, grabe pang init, pero daw wala lang sa mga tao, no? Daw wala lang sa mga tao nagapakadto pa rin, daw ara na ginman sa normal, normal nga sitwasyon, normal nga pagpangabuhi. Kag mga malls sa syudad, way na ginman niya patuman iblas ang box card, no? Way na. Kung patuman man nila, nagyan na ni sa isa kadako nga mall sa nagligad nga no box card no entry, syempre why nagsululod kundi nalugawaan ang ilang mga baligya sulod. Sang ulihin na realize nila, sige na lang, pwede na lang kamo makasulod. So sa atong mga listeners, salong-along lang kita hindi kita sagad pasayang-sayang ilabi ng grabe init kay budlay na ang heat stroke. So sa mga listeners hindi kamo sagad nga pasayang-sayang, dapat inom kamo damo tubig. Sa mga nagapamati, base magpagunting kamo yara sa Panoy Barbershop. Panoy Barbershop ginapanagihan ni Panoy Maluto sa poblasyon Mulo, siyudad sang Iloilo sa sagwa lang sang GT Mall. No, kadtuin nyo lang ang barbershop ni Panoy Maluto. Base maninda man kamo sa Cindy Sandy Store, wholesaler kag retailer yara sa Rizal Palapala Uno City proper, ginapanagihan ni Ma'am Ida Joy Buno kag Sir Brian Buno. More power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine,
isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suoc quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suoc. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, Liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues. 5, 6, 7, go! DJ
COVID. Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Pakay na! Bayan din sa province of Guimaras. Unahon sa hindi bilang illegal cockfighting. Bulang giniya nga may bulang. May bulang. Ay liya pa uwak kung bulang gin. Ang gintikma sa katake sa bulang gid nga may pangibla. Kaya may bulang sa hindi kaya pa uwak. So ang team nanday Major Jeffrey Ferrer kag kurman nanday Major Ali Temper kag DPPO kag SOG sa pag-supervise ni Police Lieutenant Colonel Efrain Lusada IPO kag sa makatapos ng PIDMU sa Guimaras Police Criminal Office nagatigayon sa pag-raid sa cockfighting operations sa may sitio Bagyang Barangay Lanipi sa Singabanwas ng Nueva Valencia. Nadakpan ang mga masunod ang Mosanday, Juanito Bungar, ginugaling 54 edad. May asawa yung sa sitio Ubog, Barangay Lanipi, probinsya sa Guimaras. Ang pangalawa, ang Salvador Anzada, ni Galvey, 52 edad, soltero, sa sitio Bantayan, Barangay Lanipi, sa uman sa Japon niya, Banwa. Nalitin, no? Upod, Sanday, Almer Laurencio, sa sitio Ubog, Barangay Lanipi. Pangalawa, Raimundo Pulido, pangatlo, Roberto Gallardi, pang-apat, Lindel Andrade. Mga at-large sila. Gusto niya dua ang nalitin, apat ni ang at-large na tatayin sa sitio Bantayan, Barangay Lanipi, kasi ni nga Banwa. Na ang ini sila na-engage sa illegal cockfighting activity sa amo nga lugar bilang pag-violas ng PD 449 kung cockfighting law of 1974. Nagpipiskar sila sa presyon at control ang mga masunod. Isa ka live fighting stock na may bulang pa. Kag isa ka patay nga fighting cock na may bulang man. Kag na-check-an sa lugar ang 1,500 pesos bilang mo ini ang death money. So ay karon ang subject ng mga kasunang aresto ara na sa paginakoksan sa municipal police stations samtang ang apat na ako nga naging missionar as guards as of this time. No? Pero patay diya ako inisla ang status ng apat na now sa Japon sa Banwa sa Valencia sa naman ka illegal fishing activity naging yung naman nga tikma sa makatapos ng bantay dagat at isang joint element sa Valencia police stations under man sa kay Police Major Jeffrey Ferrer. Ang makatapo sa bantay dagat pangunaman ni Camilo Sigubia Jr. nagatigayon sa pagtikma sa sining pagkakandak illegal fishing sa may baybayon sa barangay Giwanon
Sa diin ang ining mga suspect ini kung kilala sa Elcio Postero Eurisca, 58 edad, at pangadua, Jimboy Siriaco di Camyon, 32 edad. Ini tantanan sa barangay Gilungan, Kawayan, Negros Occidental. Ang ini mga subject yung mga pusherman on board sa isa ka MBCC fishing boat o kung pambot nga parton na ginapanagyahan ni Ricio Postero kag nag-conduct niya sa operation pag iya sa troll vessel kag ini nag-advance siya sa mga 10 kilometers northwest away sa Umanyang shoreline kag naglapas o nag-dolar sa Municipal Fishery Ordinance number 6 series of 2005 na konfiskar sa position control ang mga masunod isa ka unit ng motorbangka nga kama 18 horsepower, isa ka unit motorbangka with 12 horsepower engine kag 200 metros nga kalat o kung fishing rope nga suwara na ini sa kustodiya ng amo iya nga mga kapulisan. Sa Buenavista, no, atong nag-shoplifting, no, hindi ito sa gali mga kabataan, kundi mga may mga edad naman, no. Ang ining tatlong ini nga suspect ini sila na nag-shoplifting sa isa ka grocery store sa may banwa sa Buenavista. Sa report na nabaton sa Buenavista Police, pagiman sa kay Michelle Maniro, 22 edad, sa barangay Maclean, sa Muman nga banwa, isa ka negosyante. Nag-report siya nga may tatlo ka mga customer, isa ka lalaki, kag duha ka babae, ang nag-pretend, nagpakuno-kuno, abing kuno mabaka sila, PC, at sa uli, nang dulaan namang ang tatlo. Pag ilagin sa po dito ang lugar na dito, tatlong ini, wala na ang pila sa mga items na nagalambot ini sa mga 30,000 pesos. Sang nagpadulong ini sa reklamo sa police station, naging pakita siya sa galeri abi kung may aragra nga isa sa tatlong ato intulo niya, no, kundi sa nga mention sa ngalan nagini ang isa dira nga patihan nga may record masadto anay sa kaso man nga shoplifting. Karon ini ginapanguan karon sa makatapos ng Buenavista Police nga matikma ang tatlong ini ginapuya subong naman sa pag lumala kung andaman sa kutaman ni Police Major Von Lamson ang pulisang Buenavista Municipal Police Station. Ang pasawanted buwas ko lang kay konti lang ako nga mga datos, no, sa mga isang wanted person sa mga isang Nueva Valencia. Now atong pati sa pamboto lang pasaka, no, ang nag-file dito sa petition na para pagpasaka wala mga iya ang Buenavista Development Cooperative na sabihin ang inaprobahan 45 pesos instead ng 50 pesos ang ilagay ng iyo from 40 to 50. Kung inaprobahan sa Marina, it's only 45. Mag-start ini sa August, March 21. Nag-start na ang effectos na isang pliti, March 21. Imbes ng 40 pesos, maging 45 pesos. Salamat nga sa mga katapos ng Iloilo Police, Police Senior Staff Sergeant Charlie Haro, ang Police Investigator, puman sa kay Police Chief Master Sergeant Orlando Castellano. Malamig na salamat sa inyo. Puman sa kay Police Lieutenant Somis, Andy Somis, ang Deputy Chief of Police ng Buenavista Municipal Police Station. Malamig na salamat. Thank you very much sa inyo again. Mga berita, di ba yung province of Guimaras ang inyo ka newsline, Daniel Villases, alas pakato ini para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Newsline Dani Villases nagikan sa Guimaras. Ipabatita sa inyo ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat ipabilin na lang iniya sa operasyon sa nga isabong ang problema, no, sa mga lawmakers. Ginambalan niya
ipabilin na ng problema daya sa mga operators daya, no? Sang isabong ang bala na sila sa ila operation da ang importante nga mayad lang, no? Mayo lang nga pagpatuman kag kabay pa nga makita lang to mga sabungiros nga nagkalamising. Yari ang pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga interview sa RTVM. Ang appeal ko lang sa mga congressman, huwag na lang ninyong anuhin yan, kumikita yan. Walang nakikinabang dyan ha, except pagkor. And of course, yung mga malalaking players, ang naglalaro talaga dyan, hindi mo naman masabi ng mga mahirap, sila yung mga there is a culture dyan sa sabong na kung bawalan mo, sabi niya, magsarili yung mga kung sino, may television, may online lahat. So, sila ang maglaro, there's no way that we can regulate it because hindi tayo pumasok, yun ang mangyari. So, mamimili ako ngayon na mawala yung income mo by the billions, pisina man yan, at allowing it. Sayang wala tayong pera. We're short of money. Kaya ako, pumayag na, patay sa pugo. Ako, I will admit that talagang binigyan ko ng imprimatur. The only reason is, sabi ko nga, because it gives income to go. Si Presidente Rodrigo Duterte. Di primero to hambal ang Malacanang pabor to sa hambal to sang Senado, no? Nga dulaon ng isabong o kung isuspend niya ang permit sang isabong, no, pagitos pagkor, kaga pa daw amenable man to ang Malacanang, pero subong niya hambal ni President Duterte ipabilin yun ninyo da sila ang operation sa pagkor. No, hindi nakamusagad ya entrada. Ti subong way kita kwarta ang nagapangita kita kwarta. Amo nang hambal ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa mapugo man ginakonsiderar niya na ang importante kuno nga makakita kwarta. Nga kakwarta kita kay tinagyan kita sang pandemya. 57 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga nagapangita man sa nga veterinarian, maayo nga veterinarian yara sa Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic inapanagihan ni Dr. Ronnie Galia na hamtang sa Barangay San Miguel Hordan Guimara sa unhan lang San Dominic Funeral Parlor kung magpadulong kamo sa Santa Teresa Hordan. No, kadtoy nyo lang dira, dalaan yung inyong mga sapat kay mayo na si Dr. Ronnie Galia tatap kag magbulong. Samtang ginabulong inyo sapat, pwede man kamo makapamahaw sa RNL Store. So hindi nyo pagkalipatan Vitron Animal Clinic. Kag sa mga listeners naton dira sa Liganes, ara ng Sarjan Mini Grocery sa Barangay Kagamutan Norte, Liganes, Iloilo. Ang Sarjan, madamo da nga mga baligya, may mga soft drinks man da, may mga ilim nun, may ara man da, pwede ka mo pabulubugnaw kapin pag grabe init. Kadto lang mo da, bakal ka mo ice cream, barato tama, affordable ka tama para sa inyo. May mga balaklon man da para sunod balay sa mga kabataan, may ara man dira, no? May isda man, may manok, dali ng fiesta nyo. Ang damo da manok, kadto lang mo dira sa Sarjan Mini Grocery. Tupaday lang na sa Batsuyan ni Richard, kaga Tianggi ni Bingbing da, kaga ni Eden o kon Manuel Igamino. No, sa right side ya, ara naman da ang Bunlisan Bangro sang Pamilya Nerios. Bisitahin nyo, dali na fiesta nyo, pa-reserve na nga daan ka mo para hindi ka mo
mawadaan sa mga soft drinks o kung ilimnon da sa inyo piyesta. Ang importante nga maintain lang ang health protocol. 59 minutos na nakaligad sa last 9 standby kay pabatita ang press conference ni Governor Arthur Toto Defensor may kang tanan sini nga magapabilin sa gyapon sa alert level 2 ang probinsya sang Iloilo samtang level 1 na ang syudad sang Iloilo. National Vaccination Day part. After nga National Vaccination Day, we have the... When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even sourced 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first agendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic.
The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. 6, 7, go! Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! Yari ang press con kay na ni Iloilo Governor Arthur Toto Defensor, no? Sang gintambungan sa mga katapusang media. After nga National Vaccination Day, we have the result here. No? Pero can we have that? No? If we have the same table. So there it is. So we reached our target as reported earlier by our PHO. Gusto, no? We were able to reach our target. We exceeded our target. At 105.61% of the targeted 32,218. So, maayo gid. No? As a matter of course, we will reach 70% vaccination of our targeted population. Maybe 2 weeks time, we are now at 67. And ang first dose natin is 73. So, necessarily, it will be 70 probably in a matter of 2 weeks. Pero the accomplishment ng 32,000 plus, bali consists of, may target to sir na 16,000 plus para sa senior citizens. Sila na that sir sa 32,000 ang senior citizens. Can we see A2? But I know ang A2 na manubo eh. Challenged area tong A2. Right before the pagkatapos gina or even sa tunga-tunga, ang A2 na itong challenge kasi pwede matudlo sa ito ng A2 natin. Of the 16 na total primary, no? 16,000, ang accomplishment rate natin is first column din na siya 6,180 ang remaining A2. Ang target natin is supposed to be 16,000. Ito sa laan ng number natin kay may hyphen. Can you validate that figure? 16,176. May nabilin pa kita nga 6,180. And we will continue to pursue that 6,180 in the next few weeks. So meaning sir, general public ang kalabanan na napakunahan.
Yes, ang iba naton nga age brackets. Go for sa aton nga A2 no. The World Health Organization previously recommended nga ang aton nga mga one of the approaches that we must be able to do is house to house vaccinations. Given nga magyapon aton nga pag-reach sa sining national vaccination days, are we already considering mag house to house kita for vaccinations sa provinces of Iloilo? But actually, we have been doing house to house. Dugay na siya except that ang aton 42 municipalities and 1 component cities, ang ila approach sa vaccination way na siya nagapareho sa adlaw-adlaw. Nga nag-abot ng vaccination naton nga nang daily grind na siya sang aton nga mga RHUs. Pero dugay na kita nga nakaumpisa sa house to house sa mga munisipyo nato. So that is not new, and even before the World Health Organization came here, our mayors have already been doing house to house campaign for vaccination, especially A2. But are we making this more regular a regular approach, or are we going to do a more coordinated strategy with the 42 municipalities and 1 component city? Yes, in as much as we would like to do that, we have to also adjust sa aton nga mga munisipyo Ang ila sina nga ginahimo kung ano ang mayuman sa ilang nga approach as much as possible without interfere sa ilang nga modality. And they have been very effective. So we're not very sure kung masiling kita nga dungan kita tanan house to house. We're not very sure if that is really the most effective way of doing it. Pero damo na, no? Especially at this point, I will just check on the specific nga municipalities kung paano. Pero damo na kagdugay na naton ginahimo ang aton nga mga nga house to house campaign. Not only for A2, even for other age brackets. Kaya ang nagliligad nga binulan pa sang simpo nga hindi na damo nagakadto sa vaccination sites naton. We wanted to make it more accessible. That is why gindala na naton ang kampanya sang COVID-19 sa barangay. We started long before, because when we constituted our vaccination team diri sa province, during that time nagkadto na kita sa barangay. But we were not yet focusing on A2 because during that time we were still at A2 and maybe A3 sa umpisa kita sina. Na-identify man natin ang mga challenges natin with regards to our vaccination, not just sa ating national vaccination days, but our vaccination in general, vaccine hesitancy, access to vaccines. What are we still going to do given nga nag-persist man siya gihapon for more than a year now? Ang challenge gid subong sa aton is I think we nakalabot ni kita sa point nga napalaplag na naton sa aton mga kasimanwa nga may vaccination program kita, kinahanglan kita magpabakuna kay muning sa mga pinaka-importante nga measures sa COVID-19. But at this point, after several months of vaccination, ang vaccine hesitancy gid ang aton nga problema. And we are trying to take steps to incentivize again. But hindi pa na siya final, that's what I cannot make the pronouncement right now. We are planning, we are reviewing our resources, possible sources, and the modality kung paano kita mag-incentivize. But we really want to incentivize. Amo nang nabilin sa aton subo. Because you cannot force, you cannot make it mandatory, you cannot make it a condition for the grant of privileges which the government can offer. So the only thing we can do is to incentivize. So muna sa buong aton nga ginaplastar. So tomorrow, ma-celebrate kita sa Victory Day for the dying national law. Ano natin na-compare in for the coming election? Ano ang siguro ma-remind mo
or mensahe po na sa mga kabataan? Ah. Day, Number one, it is the liberation of Panay. So it's about freedom, freedom uh, from conquest, no? Freedom from the occupation of foreigners. But again, ang mga commemorative events like this, it is a reminder. That's why we call them commemorative of our history, no? And the struggles that our forefathers and our ancestors have undergone, so that we can have the life that we are living right now. So let that be a reminder that we should always reckon with our history and maintain the lessons of history. Like EDSA Revolution, let us always be reminded that EDSA Revolution was an event similar to the liberation of Panay. Hindi nato na siya paglimutan, especially the most recent ones. No? Sa ato ng mga kabataan, you study our history, mati. Balikan nato ng mga husto nga mga educational materials naton on our history, so that we are accurately informed of our history, especially the recent ones. So again, commemorative events like this, as what they are called, should serve that purpose to remind us of history and the lessons of history, and let that be a guiding principle when we make decisions for the country and as we proceed to give direction to our country. Pero may activities din for tomorrow, especially sa Igawang. Ang activities na aton nga customary nga activity naton, no, usually the one we hold in the shrine, yes. Pero may message ka doon wala? I think we are about to record that message. Ano sa Tibawan, any event man, part of gawin? But right now, wala ako ka batun. That is why I only wait for invitations to participate. Pero sa Wasgov, last day pa sa bakunahan for sige kita iya, although nga kami dili sa aton? Yes, masiging aton nga vaccination. Ang aton nga vaccination, it has become part of our daily grind. Isa na sa mga adlaw-adlaw ginoobra sa aton nga mga rural health units. And from time to time, we accelerate and we intensify that. Pero kita, as much as possible, we don't let down. Muna siling naton sa nagligad, we should treat every day as part of a vaccination drive with the same urgency. We understand that it's not very easy to sustain the energy, especially nga damo man sang programa ginatindir ang aton nga mga RHUs. But as much as possible, we treat every day as a part of a vaccination drive, because may mga figures kita, may mga targets kita nga ginalagas, especially as it relates to our COVID alert level system. Sir, with the results ng vaccination sa province, may appeal ka man na ipa-idanon alert level 1? Sa subong, we don't intend to appeal that. Especially aton subong nga mga time frames. It's only 2 weeks. So we just make the adjustments. And we are not alert level 1 because we were not able to reach the 70% target of fully vaccinated, eligible population. But we are near. As I said earlier, as a matter of course, we will be there in 2 weeks. So we can transition at the end of March. That is the only factor that is
holding. Si Iloilo Governor Arthur Toto Defensor. So mo tong status sang vaccination rollout sa probinsya sang Iloilo. Nalabot na nilang ilang target no sa pagpangbakuna ni. Kabay pa nga hindi na maglapta ang infection sa COVID kay subong ang probinsya sang Iloilo yara pa sa level 2, alert level 2. Pero nagpasugot na si governor mga kaywatan lang, lifted naman gani ang curfew, lifted naman ang liquor ban, no? Para nga maka tulot ti bawas man ang mga pumuluyo, ilabi na ang mga negosyante. No? Nga nagkalaputo sa nagligad, mako mo 2 years nga pa nga aguni. 19 minutos na nakaligad sa alas 10. Ipabati ta lang sa inyo ang hambal sa Department of Trade and Industry nga dapat studihan ko no sa Mayo kag dapat mag-implementar sang bag-o nga SRP. Bag-o nga suggested retail price sa mga selected products. Ang ini nga impormasyon ginadulong man sa inyo sang Graphics Innovative Mind. Ang Graphics Innovative Mind nahamtang sa poblasyon mo o kung katilingban mo lo syudad sang Iloilo. Ginapanagihan ni Sir Manny Jana sanay kay Engineer Kinoy Aligain kag kay Ma'am Gladys Aligain mayong gabi. Kag diraman sa Pamilya Cabarles, Pamilya Cabalfin, mayong gabi sa inyong tanan kay Onyok Onday. Kag sa mga manunodlo sang Isat University, mayong gabi. Kay Ma'am Rochella Presno Tugunon, sa mga classmate ni Gingging Canto sa Taridona, mayong gabi. Diraman sa kay Daiduna Bilya Talaban, kag sa Talaban family. Good evening. Yari ang pahayag ni Assistant Secretary Ann Claire Carochan sa Department of Trade and Industry sa may interview sa PTV, may kangtanan ni sa plano nga butangan sang SRP ang mga selected products kay nagatimbuok naman ang mga presyo sa mga prime commodities. Si ASIC Ann Claire Carochan. Kami po sa DTI ay merong polisiya and we have this coordination with manufacturers of these basic necessities and prime commodities. Pag yung kanilang hinihingi po na price adjustment ay mas mataas ng 10% sa presyo nung nakaraang bulletin po, ay pinapakiusapan po natin yan sila na stagger po yung increase. But at this time, pinag-aaralan pa po ng DTI kung magkakaroon po tayo ng panibagong SRP bulletin. Pinag-aaralan po natin Yusek Rocky kasi pag nagbibigay po tayo ng SRP bulletin na may price adjustment, alam naman po natin ang magiging epekto din yan kasi kung tataas pa yung presyo. Kaya we have to study dun sa mga manufacturers na nagbigay dahil hindi naman lahat ay humihingi din ng increase as of this time. May ilan-ilan po. Doon naman sa ating Price Act, Yusek Rocky, yung Republic Act 7581, meron naman dong mekanismo na pwede pong magkakaroon ng price freeze, kunyari kung may declaration ng state of emergency. At as of this time, at sinabi na ito ni DTI Secretary Lopez sa isang interview sa kanya recently na hindi pa natin nakikita yung circumstances that would give rise to a declaration of a state of emergency. But patuloy po natin yung minomonitor kung magkakaroon po ng circumstances that would prompt such declaration. Nabatian si ASIC Anna Claire Carochan sa Department of Trade and Industry. So, siling niya, ginapreparar pa man kuno nila.
nga butangan sa suggested retail price o kung SRP ang mga selected products nga apektado gid sa pag-increase sa mga presyo, no? Sa mga bangod sa pagsaka man sa mga petroleum products. Ang masiling kita nga mga selected nga mga products amo ni blang gina gamit adlaw-adlaw bigidla, no? Gina usarta, gina gamit ta sa sulod sang balay, no? Kinanglanon gid, no? Mga selected products. So butangan kuno sang SRP. Pero why pa man mabalan kung saan ugid kay kandak pa man sila sang inspection pulo pa mangkot pa man ang taga DTI. 24 minutos na nakaligad sa alas 10 sa mga nagahiwat sang kadlawan. Happy birthday. Apasan nyo lang dira sa Facebook page ng Iloilo Newsline na iban pagid nga mga balita. Ilabi na ang update da sa conflict sang Ukraine kaga Russia. Wala na kita sa antiniyon sa atong pagpangalagat. Opod lang kay Toto Boy Chef atong technical partner rin ang inyo alagad. Opod man sa kay Nonoy MJ. No, aton man nga sparring partner, no, sa aton nga pagdala sa mga impormasyon. Ini inyo alagad Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.